No. Tawag langit, agabit, agabit araw. Kawangis ko sa tuwina ay natatanaw.
gabi araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Kahit ano basta ikaw. Sila utang ba? Yung gaba natin mga
Uy, magandang gabi, Sikretong Malupit. Thumbs up agad, thank you. Thank you, Sikretong Malupit. Salamat sa pagpasok. Magandang gabi sa'yo. Akala ko tulog na yung mga tao. Sinusubukan ko lang kasi sa gabi kasi maaga ako. Mag-LS, sinusubukan ko lang sa gabi. Medyo nakakaantok pala. Anyways, salamat sa pagpasok. Musta host? Okay lang po. Okay lang. Okay lang ba yung connection ko? Musta yung status ng connection ko? Okay lang ba? Kasi parang putol-putol yata eh. Putol-putol ako. Medyo low din ako. Oo nga. Mga ilang araw na tong ano eh. Unstable yung connection. Pero sa ano sa umaga, medyo okay naman. Sa gabi, yun ko lang kung ba't ganito. Pero ngayon ko lang nasubukan. Pero napansin ko din may ano, naglo-load, magre-reconnect. Pang LS muna. Ano ibig mong sabihin, Sikretong Malupit? Pang LS muna ito, host? Pang ilan? Hindi ko matandaan. Sa umaga, sa umaga kasi ako mag-LS. Sa umaga ako mag-LS eh. Alas 8.
Ngayon ko lang sinubukan sa gabi. Medyo natagalan din. Akala ko walang pumasok. Kasi first time ko nakapasok sa LS mo, kaya nagtanong ako, nga. So umaga ako, morning ako mag-LS eh. Maraming salamat sa pagpasok ha. Akala, akala, akala ko kanina wala siguro papasok kayo kasi almost, 20 minutes na ako naghintay, wala. Papatayin ko na sana. Kasi lagi kitang nakikita sa mga LS ng trupang walang bunutan. Oo nga, ikaw din, nakikita ko. Mga kaibigan kasi natin yun eh. Mga kaibigan natin sila. Kasi si sa Mirin, gusto niya mag-LS ako sa kagabi para maka-participate daw sila. Pero, iwan ko lang ngayon. Kaya nga, ngayon, sinubukan ko. Kagabi sana yun, pero naghihintay ako na matapos si Chris Antillan. Pero ang tagal, parang almost 12 o'clock na. Kaya di na maka-hours. Kaya ngayon na lang, sinubukan ko. Hinihintay ko. Baka mamaya papasok sila. Sana, pero nakapunta ka na ngayon kay Chris Antillan? Nag-live din kasi si Chris eh. Andun kasi ako kagabi sa kanya. Iwan ko kung nakasilip ka ba doon? Andun yung mga tropang walang bunutan? Ikaw ang una kong nakita, host, kaya sa'yo ako pumasok. Ganun ba? Kasi kanina pag login ko, nakita ko si Chris naka-live na. Di ko na tinitingnan kung marami bang nandun. Naka-audience na ako nag-live. Subok lang din naman kasi ito eh. Kumusta na pala yung bahay mo? Marami na? Ilan na yung mo? Kapitbahay mo, marami na? Nasa ka na? Kompleto na ba? Mga nasa 800 pa lang higit. Kunti na lang. Habang din tao. Kunti na lang pala. May ako. May isa ako. Papasukin ko sa iyo maybe later or bukas. May isa pa ako. Ha?
ipasok ko sa'yo bukas. Mga ano pa yun, mga 200 plus pa lang. Inabi tayo, Madam Christiana, kay Chris pa host. Sumilip ka doon? Andun sila? Okay. Sinilip mo talaga. O, baka sinabi mo nag-ilis ako. Huwag mo sabihin. Kakahiya naman kay Chris. Huwag mo sabihin doon, ha? Yaan mo na lang sila doon. Ano lang, basta huwag mo mismo sabihin na nag-ilis ako ngayon. Ano lang, slide. Nakakahiya sa kanila, di ba? Friend natin sila, di ba? Kakahiya naman kung parang tawag doon. Tawag doon? Basta, ano na lang, huwag lang siguro, basta. Sasabihin ko na lang na sa ilis ako ni Mr. Hugot. Ikaw bahala, basta huwag mo sabihin na dito, ha? Kasi alam ni Chris yun eh. Alam ni Chris yun si Hugot King eh. Basta, yun lang. Alam ni Chris. Alam ni Chris si Hugot King. Kilala niya. Yun nga lagi sinasabi niya sa akin pagpasok ko sa kanyang sa kanyang LS. Na andito na si Hugot King. Yun. Ikaw na bahala. Sabihin ko na lang para yung mga sundalo papasok sa host. Basta lang, paramdam lang, wag lang mismo minisyon na. Baka pagalitan ako ni Chris. Kaibigan pa naman natin yun eh. Baka sabihin niya ninakaw natin lahat ng sundalo nila. Di ba? So, pero kung okay lang sa kanila, mag-double tap sila or
Marami silang gadget, pwede naman. Pero kung isa lang, huwag na lang. Kakahiya. Sinabi ko sa kanya, nag-busy ako sa kanya kasi nasa ilis ako yung Mr. Robot King. Ano, wala pa ba siyang sinabi? Wala pa siyang sinabi? Marami ba sundalo doon? Baka maraming ano, baka kunti lang sundalo doon. Tapos, nagtanong si Madam Summer Rain Channel kung sino daw si Alex Bella. Ganun ba? Mini-mention mo? Ganun ba? Pero nung sinabi mo na Hugot King, wala. Baka kasi ano yun. Baka iba gumamit nun. Baka si Boss Jewel may hawak nun. Kasi Hugot King lang yung alam niya. Hindi ako, sinabi ko lang si Mr. Hugot King, ako nakatambay, tapos nagtanong si Samirin, ha, si Alex Bella ba? Oo. Anong sinabi mo? Kala ko, hindi ako kilala. Tapos wala ka nang sinabi. Sabi ko na nga ba? Mga ilang oras na ba si Chris naka-LS? Anong oras siya nagsimula? Kung umaabot na siya ng 2 oras, pwede mo naman siguro sabihin. Kung bago pa lang, mga ilang, hindi, sinabi ko lang na busy lang ako sa kanya. Okay. Mga 2 oras na ba siya? Thirty minutes pa lang siya? Meaning, advance na siya ng 10 minutes kaysa sa akin, di ba? Ako 40 minutes pa lang kasi ako eh. 30 minutes left na 30 minutes left na lang yung LS niya.
Baka kanina pa siya nagsimula. Kasi mga 3 oras yata siya kagabi. Mga 30 minutes pa lang, okay. Pwede na. Pwede na yun. Pwede ka na magparamdam. Medyo malayo lang pala. 30, pwede na ba host? 30 minutes na, di ba? 30 minutes left na lang siya. Pwede na. Pwede mo na sabihin. Mga 3 oras na ba siya o 2 oras na? Mostly kasi matagal kasi yan eh. Matagal kasi siya matapos. Sabihin ko, solo. Solo ko inis mo. Ikaw bahala. Na. Ikaw ang laging hanap. Tatlong din ang nagko-comment sa LS ni Chris. Tatlong din ang nag-comment sa LS ni Chris. Anong tatlong din? Ano ibig sabihin ng tatlong din? Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Tatlo lang sila, si Summerdale. Si Summerdale, idnabi tayong saka si Summerine Channel. Ganun ba? Okay. Kunti lang pala. Saan kayo yung iba? Sila si AE. Si Misteryosang Pinay. At saka si Ma'am Teresita Tanner. May entry ka ba bro kay Mother Sans Channel? Pero may 6 yung viewers host. May 6 yung viewers host, baka mga naka-PG lang siguro ang iba. Ganun ba?
May entry ka ba kay Mother Sons channel, bro? Para sa August 18? May palapag kasi siya sa August 18. Ano yan? 1K. 1K yata yan. May parapol si Mother Sons channel. Oh, boss Joel Sanchez. Welcome po. Shout out host, shout out Boss Joel Sanchez. Salamat. Salamat boss. Boss Joel, salamat. Kumusta sir? Okay lang. Okay lang boss. Salamat sa pagpasok. Kumusta din sir? Siguro mo may parapol ba siya? Oo, may parapol. Sa August 18. Boss Joel, sabi nakabit ko ng secret malupit. Okay. Boss Joel, thank you ha. Thank you sa pagpasok, boss. Bro, secret ng malupit sa August 18 yun. Pwede ka, may entry ka pa mag-comment ka sa kanyang mga videos, mag-watch and comment, lagyan mo lang ng MSC, yung comment mo. Boss Jules, no problem sir. Thank you talaga, boss. Tapos secret ng malupit, pag mag-participate ka sa kanyang LS, may 1 entry ka din. Limang 1K yun? 1K. Tas may load din. Thank you sa mga andyan, si Boss Joel Sanchez at si Secret ng Malupit. Salamat sa inyo. Salamat din sa thumbs up. Thank you very much. Kumusta Boss Joel? Kay Madam Summer Rain channel ba? Kay Mother and Sons channel. Boss Joel Sanchez, busy pa ang team, walang bunutan. O nasa kay nakisabay kasi ako. Nakisabay kay Chris. Sinubukan ko lang kasi ito eh. Sinubukan ko lang sa gabi na mag-LS kasi umaga talaga ako mag-LS. Alas 8 ng umaga. Yun kasi yung time ko. Oh! Summer toast. Ikaw wala yan, madam. Salamat, madam ha. Salamat. Thank you. Siguro ito malapit, hindi ko yata kadikip pa. Hindi ba? Puntahan mo. Tapos diretso, lagyan mo na lang ng MSC. Madam Samarin Sanchez tuloy. Wait lang ko sa kalabitin ko ang mga team, walang punutan. Oh, thank you madam. Thank you talaga. Sige itong malupit. Si Madam Samarin pala ito. Kala ko si Boss Jun. Ako nga, kala ko nga din eh. Tama tuloy si Madam. Anong pangalan host? Mother and Sons channel.
Mag-LS siya, almost daily siya mag-LS, alas 2 ng hapon. Oh, Summer Range Channel. Grabe naman yung Madam host. Ano nga? Ano nga dapat, Madam? Boss na lang, boss. Kaya kay Boss Joel. Shoutout pala kay Sisi Koy AA. At saka sa tropang walang punutan. Sikretong lupit. Nagtiki tayo host, boss. Tayo ng boss. Yung pala si Manam, oo nga. Patay. Hati ang team bunutan. Pwede naman mag-double tab. Yung boss, Jonathan, lagi kang hinahanap nun host. Siya, di ba, madam, nag-request siya kagabi, di ba? Gusto niya mag-LS ako, di ba? Pagkatapos sana ni Chris, ako sana. Pero, pagtingin ko, nasa alas 12 na yata yun. Kaya wala na. Wala nang power. Susubukan ko sana kagabi. Kaya ngayon na lang. Ngayon, wala. Tinuloy ko na, nakisabay na. Mabuting na lang, andito si Kitong malupit. Nagtiyaga. Nagtiyagaan kasi ako ni si Kitong malupit eh. Kanina, almost 30 minutes na. Si Kitong malupit, hindi pa daw nakabayad si Ate Ii sa'yo host. Sa alin? Sa alin si Kitong malupit? Boss Joel Sanchez, okay lang yan host. Tambayan kita. Thank you. Thank you talaga, madam. Thank you. Sige itong malupit, thank you. Thank you sa pagtiyaga. Sige itong malupit. Pagbukas ko kasi ng YT, ikaw ko nakita ko host, tapos walang viewers, kaya pumasok ako. Wow, thank you. Sana maabot mo na yung yung pero subukan mo na rin. Ilan nga yung kulang? Sige ito malupit. 200 plus pa lang. Sige ito mo doon sa napalarunan mo sa palaro ni Madam Summer Rain Channel. Okay. Yan pala. Akala ko anong utang. Okay lang naman yun eh. Okay lang yun. Mga 200 pa host ang kulang. Ano kaya tayo kukuha niya, no? Boss Wilson, sa ako natapos ko na 2 playlist ni Host Alex. Pansin ko nga po, madam. Nasa geography ko nga. Germany. Tsaka Lebanon. Nakita ko na. Sige itong malupit. Tapos sipin niyang isa kagabi. Parang naglambing nagloko.
Ganun ba? Boss Julius Sanchez, sikreto malupit, mamaya kita pasukin ang bago mong vlogs. Okay. May isa akong ano, may isa akong bahay, sikretong malupit. Dagdag ko na lang sa'yo. Iwan ko kung baka magkapit-bahay nun kayo nung isa. Si Speech TV, sikretong malupit, kapit-bahay na ba kayo nun? Si Pinati host, nagloko kagabi kaya hindi niya nakapagbayad sa mga pautang niya. Ganun ba? Boss Joseph, may content yun, host? Meron, madam. May content. Marami din content yun. Hindi ghost yan, hindi ghost. Bakit, madam? Sikretong malupit. Oo nga pala, may ginawa si Ate AI na tinatapos niya yata yung part 2 ng Liham ni AIDS Vlog. Okay. Oh, bro! Abay, Winnie De Bayo. Shout out sa'yo, bay. Nasaag lagi. Nasaag lagi, bay. Salamat, bay. Salamat. Salamat, bay, sa pagsulod, bay. Mukurat pa naman sa taning mo, bay. Sige, itong malupit, Winnie De Bayo. Shout out sa'yo daw, bay. Sabi ni Kritong malupit. Boss Jewel Sanchez at si Sikoy AE, yan bagong name ni host. Yung name. Oo. Napansin ko yan, boss, kagabi. Kay Chris, LS ni Chris. Winnie na ba yun siyempre? Nakaka-notif na ako. Salamat, bay. Salamat kayo, bay. Dako kayo nagtabang sa pobreng sama na ako. Sige, itong malupit, mas madali na ngayon hanapin ni Ate A. Oo. Pero, ano pa yan? Nasa 90 days pa yan bago ma-search. Pero okay lang yan, mas madali na. Kaysa yung EA lang. Mahirap yun eh. Bay Winnie, kamusta bay? Kumusta tong business diya? Winnie bay, parehas sa pobre. Naka-apply na kag-AdSense? Naka-apply na kag AdSense bay. Akong problema na ko, WH na lang. Boss Johnson, ma-search na siya ngayon. Wow, thank you. Ano yung tagsara ka ito nga kuan. Pangalan. Pag maraming kapangalan, ang hirap eh. By Winnie, ano lang ba yung kulang sa WH na mo? Kulang. Kay taas pa kayo og ganun.
Sa mga silingan, way problema sa mga silingan. Sa WH lang. Winnie bay, nice ka bay. Okay bay ha sa pag sulod bay ha daw kay tabang na imong pagsulod diri sa akong payag dako kay tabang na. Daghang kay salamat. Pero ang oras karon bay alas 10 na, mag alas 11 na. Napakas sa trabaho? Sige itong malupit. Kita kita na host pinatingnan niya kagabi sa akin na yun si Kuya ilabas agad madali nga. Kita, oo. Walang kapareho. Walang kapareho ang sikretong malupit. Awin nila ba anytime bay? Oh, thank you kay bay. Naka sa trabaho bay? O sa balay na? Wala tay. Nara ko BH Tagalog only chat, di ba? Pwede naman bay? Pwede na bisda kay. Ako naman po tubag sa imong bisdak pod. Oo, siksik itong malupit makasabot ng pod. Labi na si Madam Samirin Channel nakasabot. Wala tay project diha bay? Ato mga project diha bay. Gimingaw na kong programming bay. Nahana na gud sa kung nahana na gud sa kung ulo gid ang programming. Wala na jud bay happy ra ni sabi ni Winnie de Mayo. Pura yahay. Hayahay naman ang imo ha. Hayahay ang life. Winnie de Mayo, apply pa kong AdSense para sa akong vlog. Kanang imo gamit bay? Ano imo gamit? Kana mismo nga account nga imo gamit karon mo na imong kuan? Ako ba nagi tanaw ng imong kanang channel? O taod-taod na. Ay website vlog abi na ko video vlog. Website sa Laravel okay. Abi na ko sa kan, diri ba abi na ako sa YouTube ba. Winnie na ba shy ko sa video? Shy good. Ayong shy kay shy ras filmero madugay mata. Mana na kang madugay atubang sa kamera. Makigstorya ka nga ikarong usa. Madam sa Samirin Channel, maayo ka host kay. Kung itudluan, madam. Sige itong malapit, Ricardo host from Ate A. Oh! Kumusta na si Palangga, Sisi Koy? I-guys mo na nila ko. Sige itong malapit. Maraming salamat pala sa 4 na thumbs up at saka sa 4 na nagtiyagang andyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Shoutout pala sa trupang walang bunutan. Shoutout sa inyong lahat sa
Ladybugs, at saka sa Deluded Prangka Group, shout out sa kanila. Madam Samarinsan, wag muna, pasalamat host. Ana mang gina, nga mang gina, madam? Kay effort mo na. effort, effort mo na ninyo, di ba? Ay kung wala mo, wala ang pagkupod. Thank you kayo sa nagtyaga na diha. Siguro itong malupit, may kunting kinakaharap lang si Ate A host pero bawi daw siya sa sunod mo LS. Okay. Nag-kausap kayo? Siguro itong malupit? Nag-usap kayo ngayon? Madam sa Marine Channel ha, dili, oy. Wala imong mama o papa, wala ka. Ay, kalayo po. Hindi naman, sige, bye. Good to go. Visit lang ko sa imong live from time to time. Ma-inspire man sad ko. Mag-code sa sako. Okay. Thank you kayo, bye. Salamat ba? Bye, salamat kayo. Salamat kaayo sa pagpasok. Thank you so much, bye. Amping na amping. Kita kids po pohon, bye. Kita kids pohon. Baka uli ka dari pohon. Salamat kayo. Good night, bye. Si Madam Samirin kay dili oy wala imong mama o papa, wala ka. Sila may nagbuhat nako. Pero ang nag-support sa ako ikaw mo man. Ang support sa ako white ikaw mo man. Lahi yung punto ilang papel. Di ka lang. Wow. Siguro itong malupit, kaya yan ho, suportahan lang. Oo, tama. Support lang sa isa't isa. Kaya lagi na. Kaya basta hugot lang. Di ba, madam? Kaya, di ba? Kaya. Madam Samuel, kaya man yan, di ba? Hindi lang dyan bubuhi. Madam Samuel dyan, correct. Host kayo. Bubuhi ka, buto jud ka. Lamba jud ka. Sige itong malapis, ilan na ba oras mo host? Kunti pa lang. Nasa 17? Kunti pa lang. Kunti pa lang hindi ko malapit, ang layo pa ng kabayan ko. Wala pa. Wala pang 1,000. Madam Samarin sa halabot din yun. So, o nga, madam. Mabuto tayo mga butanga.
Ah, sabi ni kasi Krito Malupit, LS lang ng LS, dadami din yan. Oo. Tiisin. Magtiis sa unstable connection. Kahit unstable, tiisin para sa ekonomiya. As Krito Malupit, wala akong kapal na mukha na mag-LS. Bakit? Hindi kaya ng power ko. Paano yan? Paano yan? Medyo matagalan tayo dyan. Pag hindi ka mag-LS ka na. Para matulungan ka din namin. Powers ko, sabi ni Krito Malupit. LS ka, sir. Tama. Tama si Sir Joel. Para matulungan ka namin, di ba? Subukan mo bukas. Bukas. Siguro mo nasa walang daan na naman mahigit oras ko. Walong daan. Okay. Ano na yan, marami-dami na yan. 800. Grabe sa 4K. Tingnan ko kayo matapos yun. Yung kapitbahay, madali lang. Yung WH ang hirap. Kailangan mag-upload araw-araw. Kaya kami, di din nag-ilis pero umabotin host. O nga. Mga 5 buwan host, abot ko na ang 4,000. Just ano lang kasi keep uploading daily, di ba? Mas maganda ako mag-daily upload, di ba? Sa akin kasi ano, ang hirap pag daily. May trabaho kasi. Kaya nga minsan every week ako makapag-upload. Kasi pag nag-vlog ako, di agad matatapos eh. Iba kasi yung niche ko, di ba? Di ba yung niche ko, iba. Kaya ng ang pangutana portion ko, di ba? Kasi, kailangan ng taong tatanungin. Kaya doon ako nahirapan. Kaya nga minsan yung ang pangutana portion ko lang. Short length lang. Kasi mahirap maghanap eh. Yung iba kasi kausapin ayaw yung iba kasi kausapin ayaw ayaw pumayag, yun. Di makipag-cooperate, mahiya, di ba? Shy sa camera. Yun, ang hirap. Siguro maganda mga content ni Madam Samarin Channel. Oo, tama, maganda. Boss Joe Sanchez, kung mag-delay, mabilis lang sana. Kami, minsan 2 beses lang maka-upload sa isang buwan. Ano ba? Pero sa inyo kasi boss, ang haba ng nyo eh. Ang haba ng length ng nyo. Video nyo. Siguro malapit, umuusad araw-araw oras ko host, hindi bumaba sa 20 oras. Ha? Wow, Boss Joel Sanchez, wag mo kausapin
Sir, tutukan mo agad ng kama. Ano kasi yun eh. Dapat kausapin para para baka maano pa tayo dyan. Yung ang iba, papalapit ka pa lang, alam na. Kasi may kamera kang hawak. Takot sa kamera. Boss Joel Sanchez daily. Mali na host. Daily. Sinadya naman host para masanay ang manood kaya mahaba. Oo. Mas maganda din yung kasi yung mahaba para mas masagad yung WH. Mas maganda nga yung mga travel vlog. Yun. Maganda. Kasi sa content ko content ko ang hirap. Lalo na sa pag-edit. Gawin mo para maging mas lalong kakatawa. Nakakatawa. Tama ba ako? Mas lalong nakakatawa. Sige, ako takot sa camera host. Yung nga mo nga, display picture mo nga ako. Nakatalikod. Mag-ilis ka na kasi Sikreto Malupit. Boss Joel Sanchez, maganda sana host travel vlog kaya lang magastos yata. Oo nga. Tama boss. Magastos. Mabuti kung malaki na yung bahay, malaki na yung channel natin, di ba? Yung malaki na yung revenue natin. Sus. Okay lang siguro, mabawi. Pero kung small ito, ang hirap. Gaya natin, halimbawa, ang hirap. Kaya hanap ng paraan para makapag-content. Bawat linggo. Pasensya na po. Nag-reconnect ako. Bigla nawala yung wifi ko. Sabi ni Boss Joel Sanchez, Sikreto Malupit, sayang naman, iwanan ang work namin. Tama. Sa tingin ko yun, boss, mas daling gawin, di ba? Mas i-edit. Ang ganda yun. Sa mga tutorials kasi, pag mag-tutorial, ang hirap niya eh. Ang hirap. Tama. Sakit sa ulo mag-edit host. Tama boss, sakit sa ulo. Tama boss, sakit sa ulo. Yung hindi sapat yung tatlong oras sa pag-edit lang. Grabe. Joel Sanchez, lalo na laking mahaba ang bids namin. Oo nga. Ang hirap talaga mag-edit. Sakit sa ulo mag-edit. Lalo na laging mahaba ang bids. Tama.
Sikretong malupit, tama kayo madam. Hirap pagsabayin ang work at YouTuber, pero ako, sinasabay ko kasi sa work lang ako kumukuha ng content ko. Ikaw din. Dito, nag-work din kasi ako eh. Kaya nga yung mga shoot ko iba, dito rin sa trabaho. Boss yung Sanchez mura ko na po ang edit atong cliff diving host. Pero, nindot ba ya ka ito? Nindot kayo pagka-edit ba? Nindot kayo pagkabuhat. Sige itong malupit. Ang galing nyo nga mag-edit man lang. Oo, nice kayo, nice. Boss, maganda naman content mo, sikat mo malupit. Laban lang, OFW. Tama. Ang content ko kasi mahirap magpatawa ng viewers. Mahirap. Boss Jules Santos, maganda naman content. Okay, basa ko. Bakit ang delay yung wifi? Delay yung wifi. Boss, wala pa tayong magandang cam. Ganda nga naman camera nyo. Ganda ng kuha. Kami nga, ano lang, cellphone. At saka yung yung action camera. Cam lang yun. Boss Joel Sanchez masyadong sige itong malupit, laban lang talaga. Madam sa amin, laban lang. Ba't naman akong wifi, nagmakaman. Reconnect. Boss Joel Sanchez, itong malupit mo, practice ka na. Imagination is the limit. Or limit your imagination. Doon. Lagi ako nag-loading. Lagi ba ako nag-loading? Kasi ito malupit, ako CP lang din nagamit ko host. Bahala ko bumili ng GoPro. Kaso naisip ko, bili ko na lang ng isa pang CP para magamit ko para maganda din yung pang-vlog. So very light ba? Lightweight siya. Tapos maganda rin. 4K kasi yun eh. Tapos makapag underwater ka pa. Boss Joseph, magaling ka mag-edit host, ha? Hindi naman po. Minsan tinatamad din ako. Maganda lang sa simula, pero sa huli, wala na. Wala na sa huli. Tinatamad na. Oo, tama. Ako nga, SG ka, ano lang yung sa akin eh, SG 400 lang yun. Ano lang yung sa akin eh, SG 400 lang yun. SG 400. Transfer na lang sa files. Yun yung lagi kong ginagamit. So itong malapit, bala ko GoPro Hero 7 para madalang isabit. Saka kahit pamalapitan pwede, oo. Maganda yung GoPro. Kailan ba kaya ako
karoon ng isa yun sa ano, nasa bucket list ko yung GoPro. At saka ano, next time camera. Pag ano na, luwag-luwagan na. Boss Dual Sanchez o Sir Secreto, yan ang gamit ko. Maganda sa moving, tama. May stabilizer kasi yung GoPro eh. Ayan, sobrang ganda. GoPro 7. Ang ganda nun. Gusto ko magkaroon ng ganun. Ano lang, magdala ka lang ng extra battery. Para doon. Kasi tumulad ka sa battery, ang mahina sa GoPro yun ang lagi kong nababasa. Oo nga, pero bili ka na ng extra. Kasi parang ano lang yun eh, 90, 70 minutes lang yata yun. Tama ba ako, madam? Sa GoPro? 70 minutes ba? Ganun din kasi sa ano, sa SD cam. 20 minutes. Wala nga akong extra battery. Pero madali din naman siya i-charge. I-charge mo sa computer, mabilis lang. Boss Wilson, so mahina sa battery talaga kaya. Sa akin tatlo lahat battery ko. Oo. Pero mabilis naman siya i-charge, di ba? 600 lang yata yung ano niya. 600 ba yun? 900 yung battery niya. Capacity. Lagi akong na-disconnect. Bakit ka lagi akong kinoconnecting lagi? As ko tumalapit, oo, maganda siya. Kahit wala akong GoPro, lagi ko pinapanood sa YouTube mga tutorials kung paano siya gamitin. Kung sa akin, pinagtyagaan ko na lang yung 400. Okay din naman siya. Hindi ko sineset sa 4K para mas madaling malubat. Pag ano kasi, pag nasa ano na siya, sobrang taas ng quality. Mas madaling mag-drain yung battery. Kaya nasa HD lang. Sineset ko lang sa HD. Ang problema lang pag nasa loob or di masyadong maliwanag, yun. Mas maganda kasi sa labas. Boss, Joel Sanchez, kaya lang bago ka bibili sa Apple siya, ini-edit. Iba yata yung ano niya, yung format niya, file format. MP4 pa rin ba yun, madam? Yung ano niya, MP4 or movie. That MOV. Yung file format sa GoPro. Hindi siya pwede sa Android madam sa Marine. Edit. Pwede naman siguro. Pero kung mag-edit ka,
Dito na sa desktop or sa laptop. Mas nag-o-oscillate ako bili ng iPad para edit. Ganun ba? Ano ginagamit mo editor, madam? Editor sa, ano, laptop or desktop? Compatible naman siguro yung mga file format sa GoPro kahit anong ano. Basta bagong mga editor, mga video editor. Ah, na-try ko sa Lappy Host, tumatalon-talon. Tumatalon-talon? Naka 4K yata yung settings, tapos di kaya ng Lappy. Naka 4K? iMovie lang ako. Luma na kasi Lappy kong host. Okay. Palitan mo ng ano, yung mas magandang Lappy. Kahit Core i7 lang. 1080 lang host. Okay lang yun. 1080. Kahit Core i7 lang na ano, laptop. Tapos 16 gig RAM. Tsaka, kahit 1 TB. Oh my goodness. I'm sorry guys. I'm sorry. Lagi ako na puputol. Lagi. Okay lang naman yan. Ano yung ginagamit mo ni madam sa laptop niyo na pang edit? Filmora? Sige ito muna. Naiisip ko kasi sa CP ko na siya edit kung sakaling mabili na ako ng GoPro, lipat na sa SD card. Hmm. Sana niyo kung kumain na. Sana niyo kung pinakita ang message. Oo, host, Pites. Pites na kayo, host. Oo. Kana tawagan na. Medyo mabigat sa bulsa. Delay talaga yung ko. Siguro ito malapit sa ano ka lang bro, sa cellphone ka lang mag-edit. Android ba yun sa'yo? Pinky Harrow. Hello? Hello, Pinky Harrow. Shout out sa'yo, Pinky Harrow. Maraming salamat sa pagsok dito. Hi, host. Thank you so much for coming. Boss Will during Macau. So, nagpuputol-putol ako. Putol-putol po ako, madam. Pag ilang reconnect ko na to. Sige, tumulong sa CP ng co-host. Ako ng
Ako nag-edit. Okay. At sabi naman ni Sikatong Malupit, shoutout sa'yo, Madam Pinky Haro. Shoutout sa'yo, Madam Pinky Haro. Sikatong Malupit. Pinky Haro sa gusto makipag sa akin, unahan niyo ako. Pinky Haro, andyan si Sikatong Malupit. At saka si Madam Samirin Channel. Sabi naman ni Boss Joel Sanchez, patapos na si Chris. Okay. Sige, itong malupit, may laptop ako kaso 12 years na, Windows XP pa. Okay lang naman yun eh. Sige, itong malupit, okay lang kahit Windows XP. Ano ba? Ano bang magandang editor na Windows XP? Huwag lang. Boss Jules, darating daw sila host. Ako kasi pwede. Shoot ka, tapos edit agad. Sige, malapit sumabay net ni host sa pag-alis ni Boss Chris. Oh my God. Ba't laging putol-putol na? Ano ba? Minsan lang ako makapag-ilis eh. Itong oras eh, tapos putol-putol pa. Sayang, sabi ni Boss Joel Sanchez. Hello host! Andito na si Madam Edna Vitay. Hi sa'yo, Madam. Thank you so much for dropping by. Maraming salamat po. Sabi naman ni Sikretong Malupit, may editor ako sa laptop host kaso mas masarap pa rin gamitin sa CP. Oo, kasi pwede mo lang dalhin kahit saan. Lagay mo sa bulsa. Tapos kung gusto mong mag-edit, magawa mo agad. Madam Igna, Pitayong sa wakas nakita rin kita. Ha? Bakit? Sa mga vlog ko ba di mo ako nakikita, Madam? Di mo ako nakita sa mga vlog ko? Ako rin naman. Hello everyone, sabi ni Madam Igna Pitayong. Madam Idna, welcome sa'yo. Sabi ni Sikretong Malupit. Si Sikretong Malupit, Madam Idna, yun yung first honor ko dito. Pinagtsagaan ako. Shout out host, shout out na Malupit. Shout out dear sa aming channel. Sabi ni Madam Idna. Di tayo. Natawa talaga ako. Iba daw kasi sa sa host, walang edit-edit. Tama. Sa vlog din naman eh, di naman pwede ma-edit yung mukha. Yung mukha hindi pwede ma-edit. Yung vlog lang pwede. Pa rin yung sa live host, comedian host. Nakita mo naman, Madam Edna, happy birthday sa'yo. Di ako nakapag-greet sa'yo, Madam, pag birthday mo.
Kaya ngayon lang ako mag-greet. Happy birthday, madam. Happy birthday. Sana, ano, sana wala ng manok na lumilipad. Yun lang. Yun lang. Madam Edna. Boss Jules, akala ko si Brad Pitt si host. Akala mo lang yun. Akala mo yun naman, Summer. Madam Edna, basta ha. Tawa match ako dito. Sige. Sige. Tuwayaw. Madam Edna Bitang, salamat din. Malupit. Bakit late ka? Mag-greet. Oh, yan. Maganda na. Pinatay na yung ilaw. Siguro tumalapit Madam Edna sa LS, walang hugot na siya. Makapaghugot siya kasi sa mga viewers na walang bunutan. Bitaw na ko, host, tawa ako dito sa'yo. Alien na hindi ko o kulay blue. Ako yung alien na naka-black. Diba? Ako yung pogi ang alien. Madam Edna, oo nga, malupit. Saan nahugot ni host? Yung hugot ko, andun sa taas. Bukas ko pa yung makukuha. Bakit mukha mo na lang nakakita, host? Imuyo ko naman ako. Imuyo ko naman. Bakit dumilim? Kasi pinatay yung ilaw. Sabi ni Madam Edna Bitayong, sabi ni Madam Edna Bitayong, Boss Jewel Sanchez, joke lang yung I'm very sorry. I'm very sorry. I'm very sorry. Mga madam ha. Section ko. Putol. Joke lang host. Sakto kasi pag isap ng base, kamukha mo si Brad Pitt. Sabi ni Boss Jewel, so nga, lalo na pag walang ilaw. Di ba, madam? Natawa si... sabi ni Madam Ida Biton, Boss Jewel Sanchez, okay na, refresh lang pala. Lagi ako putol-putol. Sa bagay, malupit, tama ka. Sabi ni Madam Ida Bitayong, sekretong malupit, kanina ako pa iniisip kung sino kamukha ni host. Sige nga, tingnan mo maigi. 1 minute, for 1 minute, tingnan mo ako. Wala akong kamukha, endangered to. Endangered species. Nabitan tamsak na ko, tamsak na kayo naman dyan sa host, guys. Oh, thank you. Thank you. Thank you sa palala, Madam Edna. Oh, Summerdale. Hello, host. First time dito. Oh, Summerdale. Hello, host. First time dito. First time. Thank you so much for dropping by, Summerdale. Maraming salamat. Kamukha mo si Jeff Tam, host. Jeff Tam? Ngayon ko pa rin narinig. Walang inabi tayong welcome Summerdale. Summerdale, inang ina napadpad ako dito. Walang ina. Ba't ganito? Lagi akong nag-loading. Pasensya na guys. Lagi ako nag-loading. Walang Summerine channel sis Edna mo. Madam Edna Bitang, salamat sa pagpunta sa LS ni host ni Summerdale. Thank you, Summerdale. Thank you so much. Thank you so much.
Please, nanawagan po ako kay Aling Luding. Please lang, kahit konti lang. Oh my God, Aling Luding. Pasensya na talaga guys. Aling Luding, ano ba? Wala na tuloy ako kay Aling Luding. Teka na, sana ba ako? Sana ako. Sabi ni Madam Ida, tayo nga si Brad Pitt. Oo nga, dear, si malupit. Di naman. Si Brad Pitt. Si Brad Pitt pala yung ano, yung alien. Shout out sa lahat dito. Walang anuman po, sabi ni Summerdale. Mahina ang meet guys. Go lang kasi ganun din ako. Sabi ni Madam Ida, tayong tama. Kanina okay naman to eh. Kanina. Ayaw kong kausapin. Sabi ni Madam Edna, tayong pasok mga suki, samahan si host. Thank you, Madam Edna. Nawala na ako. Sabi ni Madam Edna, Sergio Sanchez, shout out sa iyo. Summer Chan, malupit, Sanford Tam, and Brad Pitt. Di ko pa yan narinig. Yung dalawang yan, di ko pa narinig. Madam Edna, tayong shout out, Nightbot. Shout out sa iyo, Nightbot. Madam Edna, tayong Aling Luding, please, sa iyo, ano si host. Summerdale, Sir Kenj, shout out. ROH. ROH. Hello ROH, maraming salamat sa pagpasok. Welcome po. Boss Jules Sanchez, shout out. Madam Edna, welcome dear ROH. Sikreto malupit, Madam Summerdale, shout out sa iyo. Hindi ka pa antok. Madam Edna, dito lang host. Salamat Madam. Sikreto malupit, kaya pag tsagaan host kahit loading. Hindi talaga maiwasan eh. Boss Jules Sanchez, haha, alien. Summerdale, hindi pa sir, may konti. Go lang host. Sabi ni Madam Edna Pitayong, dito lang hanggang tapos host. Nag-connect na kapitbahay mo host sa wifi. Ay. Sabi ni Madam Edna Pitayong, dito lang hanggang matapos host. Salamat. Ay, saluting please. Pasensya na talaga. Nagawa ulit ako kay Aling Luding, please lang. Please. Alis muna. My God. Sabi ni Madam Summer Channel, may nag-connect na sa wifi mo. Baka po. Sabi naman ni Madam Edna Pitayong, dyan ka pa naman host, paano nawala ka? May channel yung dalawa host, tandem yung dalawa. Sabi ni Sikretong Malupit. Ganyan, mahina pagdating ng gabi. Sabi ni Sikretong Malupit, oo nga po. Minsan din sa umaga, pasulpot. Biglang mawawala. Tapos babalik, mawawala, babalik. Shoutout pala sa limang nandyan. Saka sa pitong kanito. Maraming salamat sa inyo lahat. Saka sa pitong kanito. Maraming salamat sa inyo lahat. Si Aling Luding.
Maraming salamat talaga. At ito pa yung cellphone. Di ko mabasa. Pindot ako ng pindot, walang lumalabas. Oops. Ano tuloy? Di ko sa. Wala pa ng mga tripod. Wala pa ng mga tripod. Oh my goodness. Ito. Ayusin ko. Sikretong malupit, walang bunutan. Shout out sa tropang walang bunutan. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Madam sa Marine Channel, abang marunong na din si sis. Di na humuhugot. Pahugot na. Madam Edna Bitayong, pahugot ka po isang bagsak naman dyan. Shout out. Madam Eds. Isang hugot. ako na mag-request. Request ng isang hugot dyan. Shout out sa lahat. Shout out sa lahat. Kailan ka mag-ilis malupit? Sabi ni malupit, mahihiya daw siya. Kaya nga, nakatalikod yung niya, display picture dito sa YT. Pag namuni ka na Madam Edna, sikretong malupit. Ganon? Mahihain daw kasi si sikretong malupit eh. Ayaw nga pati nakatalikod. Sabi naman ni Madam Edna, tutorial kasi yan host sa hugot eh. Tutorial kasi yan si host sa hugot. Nabasa ko lang yun. Tapos dinagdagan ko na lang. Nilagyan ko na lang twist para mas sabi ni Madam Edna Bitayo, halaw ni malupit. Ako mas lalong malayo ako. Ang haba-haba pa ng pupuntahan. Dami tuloy nakapapahukot dahil sa kanya. Sabi ni Madam Edna. Sinong sa kanya? Kanino? Lang sa wifi. Shoutout pala sa trupang walang bulutan kay Misteryosang Pinay. Diyan si Madam Samurai Channel. Si Lizelle Sinaran, si Sisi Koy EA, si Madam Asia Elizabeth, si Lizelle Sinadhan, sino pa yung hindi ko na-mention? Silang lahat. Shout out sa kanila lahat. Madam Eds, Madam Edna, isang bagsak naman dyan, hugot please. Madam Edna, putol na naman. Madam Summer Rain, salamat. Tubing, Padir, malapit iwan Diyos. Okay lang naman yun madam eh. Kahit wala. Streaming kasi yung sa'yo eh. Streaming. Yung content. Okay din naman yun.
Madam Edna, maganda kasi may video. Maganda kasi sana kung may video at LS pero walang video. May video ka din naman, di ba? Yung mga cooking. Okay din yung streaming. Maganda din naman yun. Pag mamuni ka na, pwede mo nalagyan ng ano, yung may, anong tawag doon? Yung pwede makapag-donate yung na, ano, hindi ko matanda, tuloy na yun. Super chat. May aso ka dear, Samir, sabi ni Madam Edna. Ganun pala yun, malupit. Mahina din pala net mo. Lagi kong nabasa si malupit. Sinubukan ko lang yun, Madam Edna, kung maganda ba ang internet sa shop. Kaso, nabigo ako. Mahina nga. Ba't connection? Mahina dito. Unstable kasi yung connection dito eh. Kahit sa umaga, LS ako, putol-putol din. Pero, okay lang din naman. Sabi ni Madam Summer San Oses Edna, may dalawang aso kaming ni-rescue. Bulag ang isa, tas ang amo, di mahilig sa aso pero wala silang magawa. Mahilig din ka pala sa aso, Madam? Ako din, kami din ako sa aso. Sa bahay namin may dalawa akong aso. Madam, idnabi tayong, wala ako cooking ngayon kasi mga amo ko. Amo, kaya walang videos cooking. Okay. Sabi naman ni Sikreto Malapit, mag-video ka na rin, Madam Edna, para may mapanood akong bago. Madam Edna, pala yung aso nyo. Madam Edna, mahilig ka din sa aso? Oo, sabi ni Madam Summer yung channel. Madam Summer yung channel, pwede ba ako mag-ampon sa'yo? Magpa-ampon. Gawin, Madam, aso. Marunong ka bang tumahol? Sikretong malupit? O sample, tahol nga. Sabi naman ni Madam Edna Bitay, wala nga din, malupit, wala akong mabideo. Balang araw, maging content ko mga to about sa mga magpaampon si Sikretong malupit sa iyo, Madam Summer. Pag okay, magpaampon na rin ako. Marunong naman akong tumahol. Sabi naman ni Madam Edna Bitay, iwan ko kung kailan ako makakaroon ulit ng video malupit. LS na lang. Sabi niya kahit LS eh. Sabi naman ni Summer there, Sir Alex, Ninang Edna, Ma'am Summer, Sir, ako sa inyo ha, painom ako ng gamot ng alaya ko, ingat kayong lahat, ng God bless you. Oh, thank you Summerdale. Thank you, bye-bye. Maraming salamat ha, maraming salamat sa pagpunta. Ingat po, God bless you, Summerdale. Maraming inabitang ha, maganda yan dear, Summer na content. Oo, yung mga aso. Sabi naman ng Sikretong Malupit, yan, dami ng magpapaampon sa iyo, Madam Samirin. Ako din, pag okay si Malupit, Madam, mag-a-apply din ako.
para ampunin mo. Sabi naman ni Madam Ida Bitayong, tahol nga, diyan malupit. Arp arp daw. Arp arp, arp arp. Sabi ni Sikretong malupit, ingat Madam Summerdale, good night. Sabi naman si Summerdale Channel, sige si Summerdale, unahin mo muna, salamat sa pagdaan gear. Madam Idna, okay Summerdale, good night, ingat ka dyan. Naloko na sabi ni Summerdale. Naman ni Summerdale, may lagnat kasi alaga ako puyata, so ako sa kababantay. Naman. Ingat ka dyan Summerdale. God bless you always Summerdale, sabi ni Madam Edna Bitayong. Sabi naman si Krito Malupit, mandali akong naturuan akong bumili sa tindahan. Tapos yung sukli, di na ibabalik. Sabi ni Sikretong Malupit. Salamat sa pagpunta kay Ho Summerdale. Thank you. Natawa tuloy si Summerdale. Sabi naman ni Nightbot, wala. Hindi ko na mabasahin ito kay Nightbot kasi lagi niya sinasabi, pogi daw ako. Hindi naman ako pogi eh. Dati pogi ako pero pag ano lang, nakasara yung nakapikit yung mata niya. Joel Sanchez, malupit talaga si Sikreto. Sikreto ano, malupit pa. Sikretong malupit nga isa matamit na. Malupit nga isa matamit na. Sabi ni Boss Jose, walang content si Netpost host. Ano lang yan? Bot yan, bot. Yan yung guard dito. Guard namin yan dito, boss. Yung mga ano niyan, mga protection niya, disable ko. Ang sabi naman ni Madam Ida Bitayong, sino si Nightbot? Ano yan, madam? Third party plugins. Bot po yan, robot. Para sa YT at sa Twitch. Sabi naman ni Boss Joel Sanchez Delicado, utusan, di na nagbabalik ng sukli. Oo. Okay ho, sabi ni Boss Joel Sanchez. Ang Madam Ina, bot lang po si Netbot. Ano yan dito? Guard, pero di ko pinahintulutan na mang time out. Dinidisection niya. Yung yung timer niya, yung pinapaano ko. Enable ko. Yung pabalik-balik na salita. Sabi naman ni si Kumalupit, basta lagay lang sa basket ang pera at lista. Bibilhin makabalik ang li. Ayun. Madam Summerrain, basta lagay lang daw sa basket ang pera ang bibilhin. At babalik yung sukle. Pero kulang na. Kasi natapon yung iba. Sabi ni Sikretong Malupit. Ganun ba din ho? Sabi ni Opo. Opo, madam. Sir Alex, I'm late. Oh! Bro, Chris, Santillan, maraming salamat sa pagpunta. Pasensya ka na kanina. Nagkasabay pala tayo. Nagkasabay o basta oo. Muntik ka na. Sabi naman ni Boss Joel Sanchez, welcome Sir Chris. Bro, Chris Santillan, shout out po. Ninang Edna, shout out. Madam Edna, welcome anak Chris Santillan. Sabi ni Madam Edna Bitayong. Bro, Chris, di ko kasi tinitingnan kanina kung sino naka LS kaya
LS agad ako. Yun pala. Ikaw naka-LS. Kasi yung una, first honor na pumasok dito sa Sikretong Malupit eh. Sabi ni Sikretong Malupit, ipakilala mo daw si Madam Edna Host kay Nightfoot. Baka yan na ang kanyang forever. Subukan yung kausapin. Sikretong Malupit, Boss Chris, welcome. Pakilala mo nga ako kay Nightfoot Host. Kay Nightfoot, si Madam Edna Bitayong is still available. Baka pwede ka. Sabi naman Bro Chris Antillian, shoutout sir, Sikretong Malupit. Shoutout sa'yo, Sikretong Malupit. Sabi ni Bro Chris Antillian. Sikretong Malupit, shoutout sa'yo, Boss Chris. Go lang host. Go lang host. Ito. Yan. Maraming salamat pala sa nandyan. Walong thumbs up. Maraming salamat. Sa mga nagtyaga, maraming salamat. Bro Chris Antillian, shoutout sa'yo sir. Sikretong Malupit. Salamat sa pupunta sa aking LS. Sabi naman ng Madam Edna Bitayang si Nightfoot. Opo. Robot po yan. Robot para sa YT at saka sa Twitch. Parang third party plugin yan. Sabi naman ni Bro Christian na at Madam Samirain, maraming salamat po. Pasok mga darling, sabi ni Madam Edna Bitayong. Sikretong Malupit, single host but not available si Madam Edna. Tama. Tama. Sabi naman ni Boss Jules Santis, bantay lang yan. Oo. Bantay lang yan, pero naka-off naman yung ano niya. Sabi naman ni Madam Edna Bitayong, welcome. At saka nag-loading na naman ako. Sa loading, ayaw kong Sikretong Malupit, okay na yan, Boss Chris, para mabilis ang morning mo. Sabi naman ni Madam Edna Bitayong, mayroon po tayong magtambay sa LS kasi wala pang mga panuway. Pasal muna si Sikretong Malupit para matutungahon. Why not available yung Malupit? Sabi naman si Sikretong Malupit yan, ipagpasya na ako ni Madam Samirain. Practice na ha, arp. Para pasado ka kay Madam. Arp. Sabi ni Madam Samirain, dahil always busy sa LS Madam Edna kaya not available. Sabi ni Sikretong Malupit. Yun. Sabi naman ng Madam Edna Bitayong, bakit mo ipasyal si Malupit here summer para matuto si Malupit Bahol. At siya. Ma-exercise din siya. Ma-exercise yung nilalamunan niya sa kakatahol. Sabi naman ni Samir, sabi ito, host, hindi lang ko ni host, ikaw na ang pataan niya, hindi ko kabalik. Okay, madam, salamat kayo.
Oo nga pala, hindi malupit kasi busy always sa YT pa more. Sabi ni Madam Edna. Pati ito host BG. Okay, okay madam, salamat. Thank you talaga. Hindi rin siguro ako magtatagal guys ha. So ano na, almost mag 1 o'clock na dito. Maraming salamat talaga sa inyo lahat dyan, sa mga nagtsaka dyan. Maraming salamat. At pagpasensyahan naman na yung ano ko, yung connection ko. Putol. Si Aling yung din kasi ayaw akong tigilan eh. Thank you so much sa 8,000 thumbs up at saka 6,000 na viewers nandyan. Thank you so much. At shout out trupang walang bunutan. Maraming salamat sa inyo lahat. At shout out din sa Diligit Palangga Group at saka sa Ladybugs. Maraming salamat din sa kanila. Sabi naman ni Madam Edna, okay lang yan dear Summer Rain. Samahan namin si host kami malupit. Okay, thank you madam. Ingat madam Summer Rain, sana sabi ni Sikreto Malupit. Ingat dear Summer Rain, sabi ni Madam Edna Bitayaw. Naka isang oras na ba host? Sobra na. Sobra na ako. Kaya nga, ano na lang. Konti na lang at ano na. Tapusin natin to. Sana ako. Sabi naman ni Madam Edna, Mua Summer Rain. Walang anuman dear host. Basta thank you talaga madam. Sana sa susunod madam sa susunod susubukan ko din LS sa gabi kasi mahirap sa gabi kasi madam gaya ngayon as almost 1 o'clock na uuwi pa ako yun uuwi pa ako sa bahay kaya sa umaga na LS ko but next time basta madam sasabihin ko na lang kung kailan ako mag-ilay sa gabi para ano tawag doon. Sasabihin ko lang sa inyo next time. Basta thank you talaga sa suporta. Maraming salamat. Go lang host, maaga pa naman dito. Sabi ni Sikreto Malapit. Thank you talaga bro ha. Sikreto Malapit, maraming salamat. Ikaw yung first honor ko dito. Maraming salamat. 6 pa kami dito. So go. Madam Eds, oo nga po. 6. Sabi ni Bro Chris Hotel, guys, mauna na ako, matulog na, antok na kasi ako. Sa Alex, this time na lang ako bababay sa'yo. Okay, God bless you all. Okay, no problem bro. Thank you so much. Thank you so much. Ingat ka po dyan. God bless you. Maraming salamat bro. Sabi naman ni Madam Edna, good night dear Chris Santillan, sleep well. Good night boss Chris, sabi ni Sikreto Malapit. God bless you dear Chris Santillan, sabi ni Madam Edna. Thank you talaga guys. Thank you talaga sa pagtiyaga. Thank you talaga sa pagtiyaga. Huwag po kayong mag-alala, pabawi din ako. Alam niyo naman yun. Sige malapit, Madam Ed, pandam sa'yo si Ate AA. Anong dinner mo din malupit? Sabi ni Madam Ed na tayo. Sabi ni Sisikoy EA, di ba doon ka, Madam Ed, di ba doon ka sa
Doon ka naman siguro sa LS ni Chris, 'di ba? Sabi ni ah, sisi ko EA na mag-LS ako, 'di ba? Sa gabi. Mag-LS sana ako kagabi. Kaya lang andun pa si Chris, 'di ba? Si Chris andun pa, naka-LS pa. Hinihintay ko siyang matapos, pero nung pagkatapos niya, almost 12 o'clock na dito. Kaya wala na. Wala na akong oras. Kaya sinubukan ko na lang ngayon. Pagdating ko dito, balik ko dito kanina, LS agad ako. Hindi ko alam LS pala si Chris. Yung nagkasabay, munti ka nagkasabay. Oh my goodness. Ito, si Aling Luding. Sabihin mo naman na busy yung si EA malupit. Luna ng manok, Madam Edna. Wow, sarap nun. Tapos sausawan, suka. Ang suka, ang sarap. Sabi naman ng Madam Edna, tayo may problem yan. Dear EA, ganun ba? Talaga? Hmm. Sir, malupit atay. Sabi ni Madam Edna. Oo nga, kaya absent muna siya. Ubus na kasi isda ko, kaya taga muna sa manok, sabi ni Security malupit. Atay, masarap yung atay, lalo na pag may maanghang, di ba? Maanghang, sus. Ano ka, ang tawag doon, paano ko yung sasabihin? Maparami yung kain mo. Pag may maanghang. Pero sabi naman ni Madam Edna, pero busy lang si Dear EA sa mga LS guys kasi may family problem lang siya. Nako, di ko na kaya araw-araw ng manok, kaya ako pumapayat dahil sawa na ako sa panok. Iba't ibang manok araw-araw, iba't ibang putahe. Kakasawa kaya yun. Pili at saka sa tuyo lang ako. Wala pa rin naman, di pa naman ako high blood. Sa tuyo na lang. Mura pa, maparami ka pa sa kain. Tama ba ako? Nako, di na ako kaya araw-araw. Ready. Si Aling Luding, andyan pa rin. Sabi ni Madam, sabi ni Aling Luding, balik na balik ko. Pinutupak naman to si Aling Luding eh. Sa Friday pa kami mamalingki pang isang buwang budget. Buwanan bro yung budget nyo bro. Lagay mo lang ilang sa fridge. Sabi naman ni post na tamsak na food. Huwag mo niyo pansinin, madam, si Netfoot. Kasi pabalik-balik yung niya. Yung sasabi niya. Pag may stock akong isda, hindi na ako magmanok. Ngayon lang kasi naubos yung stock. Mag-isang buwan na rin pala ngayon. Kaya naubos. Once a week lang ako mamalingki ninyo di malupit. Maganda yan. Saan ka malupit? Sa Saudi? Sabi ni Madam Edna. Yes, sa Saudi, Madam Eds. I mean, sa Saudi ka ba?
Ba't mo ba mabalik dito sa wifi? Mabalik yung message sa wifi dito. Sabi ni Sikretong Malapit, pag isang buwan, host ang budget. Pang isang buwan, host ang budget mo, balik na kami. Grabe no, pang isang buwan. Tapos ang bibili nyo, ano lang, yung like chicken or ano, chicken or isda. Sa Bagsakan kami ng Malingki kaya nakamura kami sa Phoenix Sikretong Malapit. Magpag yun kasi yung Pinoy eh, kahit saan. Talaga makamura. Para makamura, di ba? Kahit may isda, di ka pa makaluto dito kasi ang amoy ayaw ng mga nasa bahay nyo. Sabi ni Madam. Ganun ba, Madam? Ang hirap pa, no? Ano na lang kaya pag yung mga isda na ano, yung may amoy talaga na isda, ano na lang kaya? Ang hirap pala. Oo, maganda mamili sa Bagsakan, mura mabibili. Ang hirap pala, Madam. Paano yung ano, yung mga isda sa bato? Sila ano, kukuha sa mga bato. Bato ba tawag doon? Basta sa mga, ano yun kasi eh, tawag doon. Hmm, anong tawag na sa Tagalog? Malangsa, ang tawag doon? Yung ganun mga isda, Madam? Oo, dear host sa kanila, iwan ko ba? Mahirap pag hindi sanay sa amoy ang kasama sa bahay. Sabi ni Secret ng Malupit, oo nga. Kaya nga siguro ano, laging ano, laging, laging, ah, manok yung ano nila, ulam o manok or ano, ang tawag doon ba, ibang pagkain nila. Yung mga fresh, like vegetables, mga salad like that. Mga amo din, walang katapusan linis. Pag magluto ng isda, isa, nangamoy daw yung buong bahay. Grabe naman. Ang amoy, ang problema sa kanila, pero ang sarili nila, hindi nila nila ayawan. Tama. Maliligo lang sa ano, sa perfume. Takot sila sa amoy sa iba, pero sa sarili nila, hindi. Sabi Madam Edna, iwan ko na ang mga isda dito, hindi ko alam. Magkaiba yata, Madam, yung mga ano, isda dyan at saka Pilipinas. Magkaiba yung mukha, yung klase, no? Tama din malupit, pero mga bunganga at katawan baho. Pero, pero sa kanila, okay lang, diba? Minsan lang kasi sila maliligo eh. Magpunas lang. Magpunas lang sa katawan, tas ano, yung, oh my, show my.
Ano mo lang kaya yung lutuin, no? Pag walang manok, tapos wala na rin mga veggies. Ano na lang yung lulutuin? Isda na lang natira. Ang hirap. Naliligo din host, kaso singaw ng katawan nila. O nga, tama kasi sobrang init. Init pa, tapos dahil siguro yan sa ano, sa kinakain nila, di ba? Di ba mostly kinakain nila mga fish, mga fresh veggies like salad, di ba? Di ba ano yun? Nakakaano yun sa katawan, di ba? Ang tawag doon, di ko, uh, ang tawag doon, nakaka, di ka, yung tawag, nakalimutan ko tuloy. Dahil sa baho, nakalimutan ko. Shout out sa mga natira matibay madamit. Shout out to you lahat. Hindi na ako makapagsalita ng malakas kasi ano na, wala nang katatao dito. Tama, malupit, matirang matibay. Oo. Oo, sa kinakain nila, oo. Pag laging fresh. Oh guys, malapit na. Bro, sikreto malit, di rin ako magtatagal bigyan na lang ako ng 5 minutes. 5 minutes na lang, siguro, at kasi ano pa, uuwi pa ako. Medyo malayo pa yung uuwiin ko. Maglakad pa naman ako kasi walang sasakyan. Thank you talaga, Madam Eds. Thank you sa tropang walang punutan. Maraming salamat talaga. Maraming salamat sa inyo. At Madam Eds, so ito na nakikita mo na ako. Hindi na to maiinit, Madam. Pati sa vlog ko, hindi na mainit. Yung mukha, hindi na, yung vlog ko lang mainit. Yung mukha ko, hindi. Sabi ni Sikreto Malupit, uwi ka pa na host. Oo, uwi pa ako. Sabi na, sige host, wala nang uwi ang host. Bawal dito, bawal. Ano lang kasi, nakikiusap lang kasi ako dito sa Hindi. Pinagbigyan na naman ako. Sabi naman, inahintayin ka namin mag-close. Okay. 5 minutes lang, madam. Sige itong malapit, latag na lang yung karton. Wala, di ko alam kung may karton pa dito. Sabi ni Madam Eda, walang anuman host, dito lang hanggang close. Good night sa atin. Good night sa inyo lahat. Kunti na lang. 2 minutes. Thank you so much. Thank you sa lahat. Sa tropang walang punutan. Maraming salamat sa inyo lahat. Sige ito malupit. Thank you so much, bro. Thank you so much talaga. Kala ko kanina walang papasok kasi mga 30 minutes na yata, 30 minutes ako nagantay. Tapos papatayin ko na sana, tapos biglang message si Sikreto Malupit. Kasi wrong timing yung yung wrong timing yung gabi na LS ko eh. Hindi nag-isip eh. May sasakyan pa ka pa ba? Pauwi, wala. Maglakad lang ako.
Maglakad lang ako sa Sikretong Malupit. May pasok pa si host Malupit. Oo, may pasok pa ako bukas. Bukas. Alas 8 pa ako bukas. Awa naman si host. May work pa bukas. Pero okay lang yun. Okay lang yun. Okay na po, madam. Ilang kimbot na lang, host. Bye, Malupit. Sige, host. Walang ano man. Bye, host. See you again next time. At Edna, good night sa'yo. Okay. Thank you so much. Madam Eds, maraming salamat. Sikretong Malupit, maraming salamat talaga sa iyo. Inyong lahat. God bless you sa inyong lahat dyan. Thank you so much, ha. At bye-bye din. Bye-bye. Bye-bye. Ingat, ingatin kayo dyan. Ingatin kayo dyan. Ingat kayo dyan. God bless. God bless. God bless po. God bless. Ingat po. Bye. Bye-bye.